May nangyari sa amin ng bayaw ko at nahuli kami ng biyanan ko. Hi Ate share ko lang po ang true story ko sa buhay ko. Tawagin po ako sa pangalan na Keith. Nag-work po ako sa malaking tindahan ng mga damit. Isa po ako sales lady. Nakilala ko ang isang lalaki na ang pangalan po niya Erwin. Dito din siya nag-work sa tapat ng tindahan kung saan ako nag-work. Gumagawa sila ng mga building at saka may kontrata lang sila. Nakilala ko siya bilang isang customer po namin sa damitan. Pagkasahod po nila namimili sila sa amin ng mga damit kasi minsan pag uuwi sila sa mga probinsya nila, pasalubong sa pamilya nila. Kasi dayo lang din po sila dito sa amin. Isang araw hinihingi niya contact number at account ko sa messenger. Yun binigay ko sa kanya, yung text, call, or chat kami pag wala na kaming ginagawa. Yun pala di siya nagtatanong kung kumain na ako, kung nagsnack na ako. Parang care na siya sa akin. Paledge kami nag-uusa, paggabi tumatawag siya sa akin. Unlimited call, Paledge. Ilan months nilagawan niya ako, syempre mabait naman magaan loob ko sa kanya. Sinagot ko siya, pag day off ko, nag day off din siya, para magkasabay kami. Namasyal kami, lakad-lakad sa park. Sobra niyang bait magsalita, sobrang mahinhin. Isang gabi lumabas kami, pumunta kami sa park. Kasi malapit lang kami sa pasyalan, kumakain. Kami ng mga fishbowl with palamig. Nag-usap kami kasi malapit na matapos trabaho nila parang nagpapaalam siya kasi patapos na project niya. Sabi niya kahit nasa malayo ako, pupuntahan pa naman kita, pwede naman kita makausap sa phone. Sabi ko, okay, basta tandaan mo mahal na mahal kita. Hindi ko kaya malayo tayo sa isa't isa. Pag die off ko naman, magkikita naman tayo. Ayon na nalipat na sila sa malayo lugar, panay naman siya tawag video call. Wala naman ako magawa, kundi sundin siya. Tinatanong ako ng boyfriend ko kung gusto ko na siya makasama habang buhay. Sabi ko naman sa kanya, syempre gusto. 27 years old naman ako, tapos siya naman 36 years old na siya. Umuwi kami sa province ng aking boyfriend, yun pinakilala ako sa pamilya ng aking boyfriend. At nag live in na kami, doon kami tumira sa bahay ng biyanan ko. Mga ilan buwan, nalaman ng pamilya ko nag-asawa na ako. At yun nabuntis na ako five months kami nagsama ng partner ko. Nung nanganak na ako, naisipan ng asawa ko mag-apply kasi may hiring raw, sabi ng kapitbahay nila. Yun pumasok siya, natanggap naman agad siya. Ang pinasukan niya work yung barko nang huhuli ng mga isda doon siya pumasok. Kahit saan, saan sila pumupunta, minsan nasa port sila weekly ang padala niya sa amin. Para may pangbili lang ng diaper sa anak niya at saka pang allowance namin. Mga ilang months, umuwi siya. Nabuntis na naman ako ng pangalawa naming anak. Kaya kailangan kumayod kasi dalawa na anak niya. Mga ilan months na ang baby ko. Nag-work na ako sa isang malaking company pagawaan ng cake Kagaya ng Goldilocks, dyan ako natanggap malaki ang sahod ko, lalo na pag may overtime kami. Makakabuhay na talaga sa pamilya ko. Ang biyanan ko nag-aalaga ng dalawa namin anak. Mga ilan months na pundo ang padala ng asawa ko. Kasi may work naman ako, palagi daw hindi sila naglalayag, palagi lang daw sila na support. Isang araw hindi nakatiis yung kapitbahay nila, nagpasok sa kanya tumawag sa akin, may ibang babae na daw yung asawa ko. May mga babae umaakyat sa barko nila, naghahanap ng mga barako. Sabi ko kaya pala pag tumawag ako sa kanya, palagi siya nagmamadali kasi may iba siyang nilalandi. Yun, hinayaan ko lang, wala akong magawa, hatid sundo ako ng kapatid niyang soltero. Kahit saan kami magjaming ng mga kawork ko, sinusundo ako ng kapatid niya. Hanggang nahulog ang loob namin sa isa't isa, naging kami. Isang-isang gabi na lasing ako. Karga-karga ako ng bayaw ko papunta sa kwarto ko. Habang tulog na tulog yung mga anak ko at saka biyanan ko. Tumabi sa akin yung bayaw ko, hinalikan ako hanggang sa may nangyari. Sa aming galit na galit yung mama niya. Asawa daw ako ng kapatid niya. Sabi ng biyanan ko, tigilan ko mo asawa yan ng kapatid mo, nakakahiya kayo. Maski anong mangyari asawa yan ng kapatid mo. Ngayon, magkaaway kami ng biyanan ko, lumayas ako nag-arkila ako ng tirahan. Panay punta ng bayaw ko sa bahay ko palagi may nangyayari sa amin. Kasi nagagawa na namimang lahat. Ilang araw pinapa na ako ng biyanan ko kasi yun bunso kung anak sakitin, kaya bumalik ako sa bahay ng biyanan ko. Hiniwalayan ko na si bayaw ko kasi alam ko uuwi yung asawa ko at saka ayaw ko na magkaaway pa kami ng biyanan ko dahil lang sa anak niya. Dumating na asawa ko, hindi na bumalik sa trabaho niya, ubos ang pera niya sa babae niya. Gusto pa ng babae, paaralin si girl, kaya inis na inis ako. Kaya dito na siya nag-work, sa malapit sa amin taga-install na siya now ng mga aircon. Matino na siyang lalaki. Yun naisipan namin magpakasal sa may kasalan ng bayan. Sa ngayon nagpakasal kami at legal wife na ako. Masaya na kami nagsama sa mabuo pamilya namin, may sarili na kaming bahay, tahimik ang pamumuhay namin. Pinagsisihan ko man na may nangyari sa amin ng bayaw ko, pero hindi ko na mabubura ang nagawang kasalanan ko. Hanggang dito na lang, Ate Lai. Maraming salamat po.